Alas 6:29 ang oras po natin sa ating police report. Lalaking sinampahan ng paglabag sa Vawc, Arestado sa Dagupan City. Para sa balitang yan na police report, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Arestado ang isang lalaki sa isinagawang operasyon ng otoridad sa Barangay Poblacion Weste, Dagupan City. Sa bisa ng warrant na inihain sa akusado, nahaharap ito sa kasong paglabag sa Republic Act 9620 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 na inisyu ng korte nito lamang Lunes, December 1. Naging basihan ng kaso ang nagawa nitong less serious physical injuries na may inirekomendang piyansa na 36,000 pesos. Sumailalim muna sa pagsusuri ang akusado bago ipaubaya sa kustodiya ng Dagupan City Police Office para sa tamang disposisyon. Kaugnay nito, hinihikayat naman ng publiko na isang guni sa otoridad ang anumang krimen o kahina-hinalang aktibidad upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa lungsod. Kasama muna dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.